Mga kapamilya, 4 ang patay sa landslide sa Cagayan de Oro City, bunsod ng pag-ulang dulot ng bagyong Basyang. Sa panayam sa DZMM, sinabi ni Office of Civil Defense Northern Mindanao Director Antonio Sugarol na kabilang dito ang mag-asawa at 2 batang namatay sa pagguho ng lupa sa barangay Sambulawan. Sa Iligan City, inanod ng baha ang isang kotse sa kalsada sa barangay Mahayahay. Nagpapasaklolo na rin ang ilang residente ng barangay, bunsod ng pagbahang halos umabot na sa bubong ng mga bahay. Umaapela na rin ang ilang residente na mahatiran sila ng pagkain. Wala po makababa dito sa Mayahay po, lahat nakatrap, lahat sa bahay. Itong bahay namin, second floor pero inaabot pa. Sana po matulungan niya kami dito. Mahirap po dito ang mga maliliit na mga bata. Umpisa sa gabi, hindi kami nakatulog dahil binabantay namin ang baha. Ayon kay Iligan City Mayor Frederick Siao, nasa 1,000 pamilya mula sa 21 barangay ang apektado ng pagbaha. Hamon-aniya ngayon ang paglikas sa mga residente na noong una ay hindi sumunod sa preemptive evacuation. Tiniyak naman ng alkalde na matutugunan ang lahat ng pangangailangan ng mga lilikas. Yung water level before landfall, may paring high tide kagabi at people were caught unaware dahil umabot sa mga lugar na usually aabutan. Also, rescue operations were somehow difficult dahil yung mga malalim na yung mga tubig at malakas yung current. Sa Surigao del Sur, bumigay ang bahay na gawa sa kahoy sa Purok 9 poblasyon sa bayan ng Caguait dahil sa malakas na hampas ng along dulot ng bagyo. Sinabi sa DZMM ni Governor Johnny Pimentel na umabot na sa mahigit 28,000 pamilya ang apektado ng bagyong Basyang sa lalawigan. Since the other night, panay ng ulan, kahapon buong araw talaga, mula umaga hanggang almost 11 or to 12 o'clock in the evening. Sa pagkangayon, wala pang casualty na reported. Then, ang malaking damage ito nakikita namin sa agrikultura, no? Sa Agusan del Sur, sinabi ni PDRRMO Information Officer Alexis Cabardo na umabot na sa mahigit 100 pamilya ang inilikas sa 2 bayan sa lalawigan. Pinangangambahan din ang epekto ng bagyo sa agrikultura sa ilang bahagi ng probinsya.